welcome to my channel. Okay, ito po. At ako may nagagawa ng SANIPA. Ipakikita ko sa inyo mga idol kung paano mag-bend ng zero. Yan. Plain sheet. Yan. Plain sheet mga idol. Yan. I-bend ko po ito. Ipakikita ko sa inyo kung paano mag-bend ng plain sheet. Yan mga idol, samahan niyo po ako. At muli, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. At mag-iwan lang po kayo ng bakas sa mga bagong subscriber dyan na titikit po sa akin. Iwan lang po kayo ng bakas. Play nyo lang po kahit 3 minutes to 5 minutes para walang lagas mga idol. Yan. At maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking channel, sa aking mga subscriber, kaibigan, pamilya. Thank you so much po sa inyong lahat mga idol. At pakikita ko sa inyo para mag-bend. So mga idol ay na-bend ko na. Yan. Na-bend ko na yan. Yan. At marami pa yung aking bend. Ayan po. Yan. Idol. Aking bend. Yan. May guhit na siya. Para palatandaan ko kung saan ang fold ng plain sheet. Ayan. Okay. Samahan niyo po ako mga idol. At ito po yung aking pang-bend. Ayan, mano-mano po yan mga idol. Ayan mga idol. Saan mo na?
nakabend na siya. Yan, ano pa, tatlo pa yung bibend ko mga idol. Okay na siya, oh. Maganda na. Ang hanto. Yan. Kung galing ko sa SANIPA. Okay. Thank you so much mga idol. Maraming salamat sa inyong panood. Muli, ingat po kayo lagi and God bless po sa inyo lahat. Ulitin.